Hello guys, good afternoon. So, ayun, kaka-upload ko lang kahapon ng aking video. Sana mapanood niyo yun, yung about sa aming mga loan apps na mga utang. So, ayan guys, hindi ko natatapos kasi may mga nagpapakash in, cash out. So, anyway, kasi may mga nagsabi, nag-comment na bakit daw hindi na lang magtrabaho si Papa para at least hindi nagagalaw yung income namin dito sa tindahan. So, ganito kasi yun guys, no? Kaya hindi siya pwedeng magtrabaho. Kasi, aside sa, kung magtatrabaho siya, minimum wage earner, kukulangin pa rin yung minimum na sweldo namin. At saka, hindi ko kayang ako lang talaga yung magmamanage ng tindahan. Kasi, syempre, ako lang mag-isa. Mahirap yun talaga guys. Tapos, si Hagrid pa, may mga activities sa school, kailangan isa sa amin at least nandoon, hindi pwedeng wala. So, paano na yung pangkabuhayan natin at saka yung aking anak. So, mahirap din yun. And, ayan pala, pakita ko sa inyo yung aming tindahan na pangalawa. Wait lang. So, yan yung aming tindahan na pangalawa guys. Burger station siya. Ayan, pakita ko na lang sa inyo yung picture no, nung kabuuan. Pero, ayan siya. May kainan siya dito na part. And, ayan. I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh. So, kaya siya green kasi yung may-ari niyan before, nung ang nag-rent niyan is buko. So, green yung kulay niya. So, in-embrace lang namin para hindi kami masyadong magastosan doon sa pagre-renovate kasi ayaw mo namin mag-focus sa pag-renovate. Focus muna kami sa pagbenta, no? Importante malinis at saka maayos. So, anyway, so, ayun. So, dalawa yung tindahan namin, guys. Tig-iisa kami. And, pag wala ako, sarado talaga itong tindahan na to at siya lang yung bukas. Especially kung merong event si Hagrid sa school. So, ayun. So, dalawa kami dito. Nag-iisa kami. And, kaya hindi namin siya kinunik diretso yung burger station at saka dito sa tindahan. Kasi gusto namin may kainan sa dito na side, sa center. Kasi yung mga nagpapaprint, nagpapaload, dito kasi sila pupunta. Especially kung mainit dito na part. So, kung mainit ito na part, so at least kung ano man, may ano sila, may makakainan, may ma-standby, ganyan. So yun. So eto lang yung tindahan na aming pinagkukunan sa lahat ng pangangailangan namin. And nagpo-focus kami dito guys. Nung una kasi dumating kami sa point na marami kaming mga outlet, no, sa aming food na yung mga kwek-kwek, mga ganun yung mga pagkain namin. Marami kaming tindahan na tinayo and lahat ng yung sinara namin except ito, no, kasi nag-decide kami ni Papa nung natapos na yung mga utang namin. Nag-decide kami na instead na maraming stressful siya guys, stressful sa mga tao namin, sa mga tauhan namin, stressful din sa paggawa ng mga produkto namin. So talagang stressful siya and hindi siya ganoon kalaki yung kinikita namin. So nag-decide kami nung natapos na yung mga utang namin, nag-decide kami na mag-focus lang talaga kami dito. Una ito lang yung sa tindahan lang namin, no? And sabi ko kay Papa, mag-focus na kami dyan, kami lang dalawa, wala kaming tindera, kami lang dalawa talaga. Nung una nakakaano naman, okay naman yung kita pero kaya nag-expand kami ng konti guys kasi talagang gusto kong ma-separate yung tindahan at saka yung burger station. Talagang mas maganda siyang tingnan, no? Puro pagkain siya doon. Dito naman puro naman groceries, load. Pinakamalakas kasi sa akin dito guys, load, GCash, print, and yung mga soft drinks, lahat ng mga drinks, yun yung pinakamalakas. So hindi ito typical na sari-sari store na nakikita nyo sa ano na may mga dilata. Wala akong mga dilata guys. Kung ano lang yung mga kailangan dito sa mga tao, yun lang yung binibenta ko. So far now,
yun yung naging goal na maano talaga maano siya, mag-focus lang talaga kami sa isa munang sa isa lang na pinagkakakitaan na ngayon dalawa, pero iisa pa rin naman kasi pagdating ng hapon, lahat ng benta namin naka-record ko yan. Kung magkano yung kinita namin kayong buong araw, so nire-record ko yan. Yun yung way namin na makita ko kung sobra na yung gastos namin, kung nag-negative pa kami. So gumagamit ako ng app para hindi ako hassle kasi nakakalimutan ko pag lista-lista lang syempre yung phone lagi kong hawak, so mas better na sa phone ko na lang siya ilista, diba, diretso. So far naman guys, salamat sa iyong concern, pero hindi talaga siya pwedeng magtrabaho si Papa kasi mahihirapan talaga ako, and mas malaki yung kikitain namin. Actually malaki talaga yung kinikita namin sa pagbi-business guys. Sadya lang talaga na noon nakapag-decide kami magtrabaho na lang siya. It's because syempre frustrated ka na, and marami kong binabayaran ng mga utang, mga bills, kaya medyo nakakaisip ka ng ganun. Pero kung iisipin talaga, mas malaki yung kinikita namin sa pagbi-business compared sa magtrabaho siya, no? So anytime pwede kaming magsara kung meron kaming lakad, or kung may mga mas flexible yung time namin kung kami talagang dalawa yung mag-asawa na nagtutulungan na mag-business, diba? And I'm so happy and thankful din sa lahat ng mga nag-comments. Maraming salamat sa inyong mga concern, and I'm so thankful talaga sa inyo guys kasi parang family ko talaga kayo, no? So nagpapasalamat ako sa inyo. And dito naman sa tindahan namin, yung kinikita namin guys, nakakapag-ipon na kasi intact na namin siya nakukuha, wala na kami binabayar ng mga utang na kaya ng dati. So mas better na ngayon, and talagang na kami medyo at least na wala nang masyadong iniisip talaga na bayarin. So yun lang guys, salamat sa inyong panonood, and ayan, kakalinis ko lang kasi tinransfer ko yung soft drinks dito, tinransfer ko dito. Ayan nga, wala nang laman kasi hindi na ako nag-grocery kanina kasi today is bukas holiday na siya, so holiday na bukas. So sa Saturday na kami sa Saturday ng hapon siguro kasi sa Saturday mayroon kaming outing sa aming sa church na family day namin sa D group namin. So yan, wala nang laman yung mga nahihirapan kasi ako dito guys kasi iba yung dito basta. So yun yung konti na lang yung mga so kailangan na natin mag-grocery. So ito yung printer natin, yung laptop. So si Papa naman doon sa kabila. Yun siya sa kabila. So inisip ko nung una, nung nag-separate na, akala ko maliit lang yung kikitain ko dito kasi syempre mas malakas talaga yung pagkain. Pero ngayon natin-transfer namin yung doon, yung pagkain. Ngayon ko na-realize na mas malakas pala itong mga sa tindahan, yung binibenta ko dito sa tindahan, no? So masaya ako talaga, sobrang masaya ako guys, and nag-guide na talaga nakikinig na kami kay Lord, and yun lang challenge talaga is to stay away talaga sa mga utang, no? Kasi syempre pag hindi ka careful, mahuhulog ka na naman sa trap dun sa pag-utang. So ayun, so yun lang guys, ngayon nagpo-focus lang kami dito talaga. Feeling ko eto na lang siguro yung namin. Hindi ko alam kung ano yung plano ni Lord, pero for now gusto namin mag-focus talaga dito sa tindahan lang. And ayun, may mga plano na kaming pero so far okay naman kami ngayon dito. And ngayon kasi syempre medyo kunti lang tingnan yung ating tinda kasi na-transfer na lahat yun sa kabila, yung mga gamit ni Papa, ganyan. So ngayon yung ginagawa ko is inuunti-unti ko na ng dagdagan, no, para mapuno talaga natin lahat ng ating tindahan kasi syempre, 'di ba? So yun lang guys, salamat sa panonood, and see you in the next video. God bless po sa inyong lahat. Bye.